Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another purchase sliding invitation na naman na ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay old rose. So isa ito sa pinakagusto ng mga clients ko na purchase, which is ang color motif na old rose. So gusto ko man na mag-thank you kay ma'am from Surigao del Sur dahil nagdiwala sila sa akin. At sa akin sila nagpagawa ng kanilang invitation layout. So again, thank you so much. So madali ko lang na ginawa itong kanilang invitation layouts para sa sliding invitation dahil meron na akong mga layouts na nagawa before na same ang kanilang color motif, pero syempre medyo babaguhin natin ng kaunti yung kanilang design para hindi naman pare-pareho lahat yung mga ino-offer ko sa kanila. Kahit pare-pareho yung color motif or yung ibang images na ginagamit ko, syempre gusto ko pa din na i-make sure na hindi lahat ipare-pareho. Pero depende yon sa kanila kung gusto nila na ganito yung kanilang layout. So, of course, yun din ang gagawin ko. Pero, kung wala naman silang sinabi, of course, papalitan ko ng konti, pero nandun pa rin yung kanilang motive. So, ayun, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may motif na old rose.
So, ayun, ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layouts na may motif na old rose. Again, thank you so much, ma'am, from Surigao del Sur dahil nagtiwala kayo sa akin at sa akin kayo nagpagawa ng inyong sliding invitation layouts. So, again, thank you so much. And kayo naman na nanonood, so kung gusto ninyo ng ganitong sliding invitation layouts na may color motif na old rose, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email nandyan sa description box or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayan, thank you so much. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!